Hello, good morning guys. Ayan, first day natin dito sa quarantine. Bali, binigyan tayo ng pagkain ng dito sa quarantine. Ito, ayan, bigyan tayo ng kape. Ito yung kape. Ayan, ayan guys, kape. Ayan ang pinaka-kwarto ng hotel. Ayan. Tapos, ating almusal ay 4 na pirasong sausage. Ayan. Ayan guys, 4 na pirasong sausage, isang itlog, at saka isang na kanin. Ayan. Bali yan ang ating breakfast ngayong araw guys. Kaya mga uuwi pang kagayang OFW na maka-quarantine din, dapat may extra kayong pera, kasi kung ayaw nyo yung pagkain na ibibigay sa inyo, ay pwede naman kayong umorder dun daw sa sa mga sa operator ng ng pupuntaan yung quarantine facility na hotel. Kasi siguro naman pare-parehas lang siguro ang budget nila. Hindi natin alam kung magkano yung budget natin bawat isa galing sa OWA. Ayan. Kaya dapat may pera kayo kung gusto nyo bumili ng pagkain. Ayan, makakain nyo yung gusto nyo guys. So mamaya update ko kayo kung ano naman ang bibigay na tanghalian dito sa napuntahan kong quarantine facility ng ating OWA. Ayan guys. Ayan. Mamaya i-update ko kayo mamaya tanghali kung anong pagkain na bibigay nila. Guys, mananghalian tayo. Ito ang padalang tanghalian ng ating quarantine officer na taga OWA. Yan, kanin. Hindi ko alam kung anong luto to. Parang ayan, ano ba ang klaseng luto to? Parang adobo. Ayan. Tapos dalawang tubig. Ayan. Dalawang tubig na summit. Ayan guys. Ayan, dalawa. Tapos ang matamis daw to yata, Cloud9. Ayan. Pero sa ibang bansa, hindi naman natin pinapansin pang Cloud9. Ayan guys. So, baka ang presyo nito nasa 50 siguro. Ang isang order. O higit pa. Diba guys? Ganyan po dito sa ating pwesto. Hindi ko lang alam doon sa ibang quarantine facility guys kung ganito rin din ang mga pagkain nila. Kasi dito sa pinagdala namin dito ay 20 katao kami. Ayan. Pero okay naman yung kwarto nila yan guys. Medyo malinis. Ayan. Ayan ang isang kwarto guys. Ayan ang laptop ko. Tapos mga malita ko yan. Gamit ko iba. Kalat na nga. Ayan. So, ayan guys. Mamaya, update ko kayo kung ano naman yung ibibigay na hapunan nila sa atin. Hello guys. Ito ang binigay na hapunan dito sa quarantine. Kalahating isda. Tapos ito sinigang siguro to. Ayan. Sinigang na walang laman, sinigang na gulay. Ayan. Tapos isang Oreo, cream o. Ayan guys. Kalahating hasa-hasa, isang tasang kanin, tsaka yan sinigang. Yan ang hapunan dito sa quarantine guys. Kaya
sa mga uuwi pa galing ng ibang bansa at magpa-quarantine, kailangan medyo may dala kayong konting pera para makabili kayo ng kahit o bumili na kayo bago kayo pumasok ng quarantine. Yan guys. Kasi ayun, parang hindi naman pagkain ng OFW yung binibigay guys. Ayan. Parang nabibili lang dyan sa sa mga turo-turo. Ayan. Di ba guys? Kalahating isda, tsaka isang tasang kanin, at teka siguro mga isang tasa dito, itong sinigang na to. Kasi kung bibili tayo ng ikaw na OFW, kung o-order ka sa labas, sigurado mas marami pa dyan. Diba? O kahit nasa trabaho tayo, hindi ka mag-uulam ng kalating isda. Sigurado buo yan. Ayan guys. Ayan, tsaga lang guys sa makakauwi din tayo, bawi na lang pagka nakauwi sa ating mga bahay. Yan guys. Basta yan ang binigay na hapunan guys. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat dyan, lalo na sa mga uuwi pa na galing ibang bansa na OFW. Ayan po, nakikita nyo ang mga pagkain na binibigay sa atin sa mga quarantine facility. Hindi ko alam kung dito lang o sa mga ibang quarantine facility kung ganito rin. Guys, good morning. Dito pa rin tayo sa quarantine. Ito yung ating almusal, sardinas at saka isang itlog. Ayan, yan ang almusal ngayon guys, isang kanin. So maraming salamat para sa ating kahit pa paano, kahit pa matay gutom ay binibigyan tayo. Ayan guys, so sa ating mga kababayan pa na uuwi ng Pilipinas, sana din na magdala kayo ng extra pagkain nyo, kahit biskwit o cup noodles, para pag ginutom kayo ay may makakain kayo sa inyong kwarto, kahit sa mga quarantine facility na pagdadalahan sa inyo. Guys, so tsaka po magdala na rin kayo ng extra pera nyo, at least meron man kayong gustong bilhin, may mabibili kayo.